Hello everyone. Kahapon may ginawa akong pork sisig pie. Gamit yung puff pastry, yung homemade puff pastry na ginawa natin. Nakalimutan kong maglagay ng intro na tulad ito. Ini-edit ko na siya ngayon habang nag-fishing. Dito ako ngayon sa Craven, nag-fishing. Ayun yung fishing rod ko. So i-edit ko na siya ngayon at hopefully sana ma-upload ko rin siya ngayong araw. So simulan natin yung paggawa, panoorin nyo. Hello sa inyo mga kaibigan, kamusta kayo dyan? Sa araw na to, gagawa tayo ng pork puff pastry. Pero ang ginamit ko ay yung sisig na leftover namin kagabi. So ayan, nilagyan ko siya ng konting green onion at saka juice ng lemon para ma-build up pa yung lasa. Tapos nilagyan ko siya ng konting seasoning like salt and pepper and oyster sauce. So dahan-dahan lang sa pag-season ng sisig ninyo or kung ano man ang ginagamit ninyo kasi baka umalat naman. So hinay-hinay lang, konting-konti lang. Tsaka huwag nyo nyo palang kalilimutan, kadalagay ninyo ng seasoning, huwag nyo kalilimutan lasahan yung feelings ninyo kasi baka nga umalat. So maglalatag lang ng konting puff pastry. So pinakita ko yung paano paglatag ng puff pastry sa homemade puff pastry na ginawa kong vlog. So i-check nyo lang yun. So pag nalagay nyo sa ramekin bowl yung puff pastry ninyo, ilalagay nyo na rin yung fillings. So ipipress nyo ng konting-konti hanggang sa masiksik siya. So huwag masyadong overpress kasi baka mabutas naman yung puff pastry. So lalagay nyo yung cover. Tapos yan, mag-run lang kayo ng konting fork para medyo may design yung puff pastry nyo. Tapos lalagay nyo siya ng egg wash. Yung egg wash, mixture yan ng egg yolk at saka 2 teaspoon ng milk. So para lang magkaroon ng shiny effect pag binake natin. So bibake mo lang siya. Binake ko siya ng 15 minutes over 395 degree Fahrenheit. Tapos ayan na siya. So hayaan nyo lang siyang palamigin sa pan. So, hayaan mo siyang lumamig or kung meron kang wire rack, doon mo siya ilagay para palamigin. So, 10 to 15 ang pagpapalamig bago mo siya ihain. So, habang pinapalamig ko yung pork pie natin, gumawa ako ng simple shaved cucumber salad. So, kahit anong salad, pwede nyo lagay. So, kaya ko ginawa yung salad kasi para mag-cut back yung fattiness ng sisig. So hindi ko na siya hinainan pa ng kanin kasi fatty na nga yung sisig. So mas magandang i-pair mo siya sa salads or soups. So yan, ilagay mo na siya sa plato, serve mo siya with salads. Ayan, nakagawa na naman tayo ng isang magandang dish sa araw na to. At natapos ko rin sa wakas kasi kahapon ko pa siya ginawa. So nalimutan ko maglagay ng intro at saka ng outro na tulad dito. So, sana may natutunan ka sa video vlogs na ginawa natin, yung pork sisig pie. So, pwede mo nga palang gamitin kahit anong gusto mong ilagay doon sa casing ng puff pastry. Pwedeng ground chicken, ground beef, any kind. So, walang limitations. Pwede ka mag-experiment kung anong gusto mo. So, huwag mo lang kalimutan mag-egg wash kasi yun yung magpapashiny sa finished product mo. So yun, yung sana may natutunan ka. So kung meron ka palang mga ibang comment at gusto pang idagdag sa video na ginawa natin ngayong araw na to, i-comment mo lang sa comment box. At saka nga pala, kung gusto nyo nga palang meron akong gawin sa mga future vlogs natin, so i-comment nyo rin para gawa natin ng paraan sa mga susunod na videos natin. So yun lamang po. Sana huwag nyo rin palang magkalimutan mag-subscribe
sa channel natin yung Kitchen Coach Benhur. Tsaka huwag niyo rin po sanang kalimutang i-hit yung notification bell icon para lagi kang updated sa mga susunod pa nating vlogs. Para sa mga susunod pa nating vlogs, marami pa tayong matutunan. Okay? So yun po yung hanggang ko, matutupo tayo lahat. Huwag ingat po ang lahat hanggang sa susunod pa nating pagkikita. So mag-ingat po. Bye-bye!